ang sinapit nito. Gayong saksi ito sa mahahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Nawala na yung natural beach dahil tinambakan nila, ginawa nilang fence, ganito, cemented fence na. Ayon sa historia na si Peter Ukong, dati raw ang tubig ng Manila Bay umaabot hanggang Luneta. Noong araw, ito ang Dimi Boulevard at sa mga areang yan, nandiyan ang mga bahay ng mga Amerikano at ito ay sikat bilang lugar ng mga mayayaman. Malinis na tubig lang daw ang dumadaloy sa mga estero at naglalagos sa Manila Bay noon. Pero dumami ng dumami ang tao. Napabayaan ang dati malinis na dagat. Hanggang umabot ito sa kalagayan nito ngayon. Naghihingalo, sinalaula, dagat ng basura. Pero kahit halos patay na ito, meron pa rin tayong mga kababayan na dito umaasa para mabuhay. Wala akong bahay. Isang kayo, isang tuka. Si Arthur, ang bangketa sa palibot ng Manila Bay, ang nagsisilbing tahanan ng kanyang pamilya. Sa breakwater ng Manila Bay raw siya ipinanganak, nagbinata at nagkapamilya. Pati raw ang dalawa niyang anak, sa pampang ng Manila Bay ipinanganak. Saka maganda sa mga anak, simple lang yung isang anak ko, diyan ang anak sa bato na yan. Kung sa yaman lang, ang dagat maraming yaman, hindi na makuha ng tao sa malalim. Pero kung sa kabuhayan, ang dagat, maraming kabuhayan ang dagat. At kahit nag-uumapaw sa dumi ang dagat, dito pa rin sila kumukuha ng kanilang pang-ulam na tahong. Ang tubig sa Manila Bay, ang gamit rin nilang pampaligo at panlaba. Dito na rin sila nagkakasilyas. Ang palutang-lutang na mga basura, kinakalakal nila. Marumi man, ang Manila Bay nagsisilbi pa ring daluyan ng buhay. Katunayan, ang 12,000 cubic meters ng malinis na tubig dagat na nilalanguyan ng mga isda at iba pang lamang dagat sa Manila Ocean Park, galing din sa Manila Bay. Karamihan ng isda dito sa Manila Ocean Park ay ang tinatawag natin na saltwater fish. So kailangan nila ng seawater upang mabuhay. Meron silang state-of-the-art equipment na lumilinis sa tubig dagat bago ito isinasalin sa mga higanteng aquarium. So isa pang rason kung ba't namin ginagamit ang tubig ng Manila Bay is para ma-showcase na kayang linisin ang tubig dito sa bay water. So kahit gano'n siya karumi, basta sisikapin natin na linisin ito, kaya natin itong linisin. Siguro nga'y hindi pa huli ang lahat para sa Manila Bay. Samantala, binalikan namin ang magbabarkadang Joshua, Justin at John na naabutan naming nagsiswimming sa Manila Bay noong isang araw. Ipinaalam namin sa kanila na meron silang masuswimmingan ng libre. Dinala namin sila sa isang swimming pool na walang bayad. Sa katunayan, marami ang ganitong mga facilities sa buong syudad. Dahil walang inaalalang kapahamakan, nag-enjoy ang mga bata sa malinis na tubig. Malinis, nakakasisi, nakakalangoy. Suwerte ang mga syudad sa mundo na may katabing dagat. Suwerte rin sana ang Metro Manila kung hindi napabayaan ang Manila Bay. Di sana meron tayong malapit na beach na pwedeng pasyalan at mapagswimmingan ng mga bata. Sana hindi pa huli ang mangarap.
ang buhay. May mabilis, may mabagal, may sumasabay lang sa agos, at meron ding may sariling direksyon. Ano't ano paman, sana bawat isa sa atin madaling makarating sa itinakdang finish line. Para po sa mga kwento sa likod ng aming mga balita, mag-log on po lamang sa www.kapusomojessicasoho.tv. Para po naman sa mga kwentong gusto ninyong ibahagi sa amin, mag-email lamang po sa kmjs@gmanetwork.com. Pwede nyo rin pong bisitahin ang aming Facebook account. Hanggang sa susunod na Sabado po, para sa isa na namang makabuluhang kwentuhan. Ako po ang inyong kapuso,